Welcome back to my channel mga kalangga. Today's video magluluto po tayo ng chicken sarciado lutong Ilonggo. Kaya huwag kalimutan mag-subscribe for more recipe from Ilonggo. One stick or malapot na po ang ating sauce at luto na po ang ating potatoes, malambot na siya. Ito na po yung sign na luto na po ang ating chicken sarciado. Thank you for watching mga kalangga.